ang Florida Blanca ay itinatag noong 1823 sa site ng isang monasteryo. Noong 1920s, itinayo ang Pampanga Sugar Mill sa Del Carmen. Ang lugar ay ang lugar ng mga base militar ng Philippine Commonwealth Army at ng Philippine Constabulary mula 1942 hanggang 1946. Itinatag ng Philippine Air Force ang Basa Air Base sa isang dating paliparan ng militar ng Amerika noong 1947. Natanong mo din ba kung bakit Florida Blanca ang pangalan nito at saan ito nagmula? Kung gusto mong malaman, tapusin mo ang video ito. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this. Bago tayo magsimula, maaari mo bang i-like, follow at i-share ang video ito. At huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated. Ang Florida Blanca ay isang salitang Espanyol na nangangahulugang maputing sampaga sa katutubo at puting bulaklak sa Ingles. Ang bayan ay unang itinatag noong 1823 bilang isang pamayanan o hasyenda ng mga prayling Espanyol na kabilang sa Order of St. Augustine. Ang misyon ay nasa ilalim ng parokya ng Lubao at pinangangasiwaan ng isang kapelyan o isang pari. Nagtayo sila ng isang makeshift na kubo na nagsilbing kapilya at pinangalanan ang lugar na San Jose de Calumpawi bilang parangal kay San Jose na kalaunan ay naging patron ng bayan. Ang pangunahing layunin ng mga paring Kastila ay gawing Kristyanismo ang mga Aita at kasabay nito ay maglingkod sa espiritual na pangangailangan ng ilang pamilyang Kastila at ng kanilang mga Pilipinong manggagawang bukid na nanirahan at nagtanim ng mataba at malawak na lupain ng bayan. Ang eksaktong lokasyon kung saan itinayo ang chapel ay hindi matukoy. Ang ilan ay naniniwala na ito ay nasa San Nicolas o Calumpawi, habang ang iba naman ay ginigiit na ito ay nasa San Jose. Ang parehong pag-aangkin ay maaaring totoo dahil ang San Nicolas ay isang dating sitio at bahagi ng malawak na pag-aari ng San Jose noong panahong yun. Bago ang 1823, walang mga opisyal na makasaysayang dokumento na sumusubaybay sa pagtatatag ng bayan na matatagpuan o kung saan nagmula ang pangalang mismo ng Florida Blanca. Muli, mayroong dalawang opisyal na version na karaniwang tinatanggap ng mga taong bayan. Ang isa ay ang pangalang Florida Blanca ay bilang parangal si isang Conde de Florida Blanca na pinaniniwalaan nilang bumisita sa lugar at nanghuli ng mga ligaw na laro noong unang bahagi ng 1800s. Ngunit walang saan man sa kasaysayan ng Pilipinas ang isang konde na may ganoong pangalan ang nakabisita sa bansa. Totoo, may isang konde sa pangalang yon na umiral sa Espanya noong panahong yon at ang kanyang tunay na pangalan ay Jose Manino. Isang Espanyol na estadista at dating punong ministro ng Espanya, ngunit hindi siya nakatapak sa lupa ng Pilipinas. Ang isa pa, na higit na lohikal at kapanipaniwala, ay nakaangkla sa pagkakaroon ng mababang halamang pandakaki o scientific name Tabera Pandakaki Puer na sagana at umunlad sa ilalim ng luntiang kagubatan na sakop ng bayan noong panahong yun. Ang halaman ay may maraming puting fluorescence at maaaring lumaki ng hanggang 8 talampakan kapag ito ay umabot sa kapanahunan. Ito ay pinahahalagahan at kadalasang ginagamit para sa pagiging epektibo nito sa paggagamot ng iba't ibang sakit. Malawak ang pinaniniwalaan na ang sumalubong sa mga Kastila nang tumuntong sila sa lupa ng Florida Blanca ay napakaraming puting bulaklak ng pandakaki kaya tinawag na Florida Blanca. Noong April 30, 1867, ang isang parokya ay formal na itinatag sa San Jose de Calumpawi ng mga nakatataas sa relihiyon mula sa Lubao, pagkatapos ay inilipat ito sa kasalukuyang lugar nito ngayon. Ang lugar kung saan ito inilipat ay dating tinatawag na Manggang Punlod dahil sa pagkakaroon ng malaking natumbang puno ng mangga,
Mula noon, si San Jose ay tinawag ng mga matatanda bilang Hasyendang Melacuan o ang baryo na naiwan. Matatagpuan ng Florida Blanca sa kanlurang bahagi ng Pampanga sa kahabaan ng mga bulubundukin ng Zambales at napapaligiran ng mga munisipalidad ng Porac sa Hilaga, Lubao sa Timog, Guago sa Silangan at Dinalupihan Bataan sa kanluran. Ito ay 40 kilometro or 25 miles mula sa lungsod ng San Fernando at 106 kilometro or 66 miles mula sa Maynila. Ang bayan ay nasa taas na 12 talampakan o 3.7 meters sa ibabaw ng antas ng dagat. Ang Florida Blanca ay nasa hilaga ng Dinalupihan Bataan sa pamamagitan ng Dinalupihan to Florida Blanca Access Road sa Bataan to Pampanga Boundary Line. May lawak na 17,548 hektarya or 43,360 hektarya. Ito ang ikatlong pinakamalaking munisipalidad sa lalawigan pagkatapos ng Porac at Candaba. Ang bayan ng Florida Blanca ay nahati sa 33 mga barangay. Sa 2020 census, ang populasyon ng Florida Blanca, Pampanga ay 135,542 katao na may density na 770 na naninirahan kada kilometro kwadrado o 2,000 na naninirahan kada milya kwadrado. Ang Florida Blanca ay ang pangalawang pinakamalaking producer ng bigas sa lalawigan. Gumagawa ito ng higit sa sapat na bigas upang matugunan ang mga pangangailangan nito na nagreresulta sa labis. Noong 1999, 37.76% lamang ng ani nito ang ginamit para sa sariling pangangailangan ng bigas na nagresulta sa surplus na 65.24% ng katumbas ng 17,553 metriko tonelada. Bukod sa base airbase, ang bayan ay may mga kayamanan sa kultura at ang mga kawili-wiling punto. 1887 San Jose Obrero Parish Church, ang Roman Catholic Archdiocese of San Fernando ay nagsasagawa ng jurisdiction sa Heritage Church, Bahay na Puti, Alvendia House. Ang ancestral mansion ni Justice Carmelino Alvendia Sr. ay pagmamay-ari, iniingatan at pinanatili ng kanyang pamilya. Ang lahat ng ito ay higit na nagpapahusay sa pagiging kaakit-akit ng munisipalidad bilang isang perpektong lugar ng pamumuhunan, isang mapayapang komunidad, umaasa sa sarili at progresibong bayan. Ngayon, alam mo na kung paano at saan nagmula ang pangalan ng Florida Blanca. Kung nagustuhan mo ang video nito, comment ka lang sa baba. Salamat!